Sa totoo lang, ayoko sa'yo eh. Hindi ka karapat-dapat sa anak ko. Kaya pakiusap, huwag mong sirain ang future niya. Hindi po ako kagaya ng iniisip niyo, sir. Hindi ko rin po gustong sirain ang future ng anak ninyo. May mga plano po kami. Hoy, ayaw kita sa anak ko. Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na siya. Kayang-kaya kita magpakulong. Humanap ka na lang ng kalibel mo. Dahil hanggat nandito ako, hindi ako papayag na makarelasyon ka ng anak ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Surprise! Happy anniversary, love! Ginulat mo ako ha. Ano to? Buksan mo na lang later. Nandiyan na si Prof. I love you. I love you more. After ng class, kain tayo? I want chicken, sundae, and fries, please. Okay. Sige, kakain tayo mamaya sa favorite mong kainan. Mo talaga, kiddo. Thank you, bebe. No problemo, kiddo. Basta ikaw. Okay, class. See you all next week and don't forget your assignments, okay? We will be having a graded recitation on Monday. Yes, ma'am. Love, tara na. Kain tayo. Alam ko na nag-crave ka na sa chicken, sundae at saka sa fries eh. Ang galing talaga ng bebe ko. O sige na, tara na. Medyo nagutom din ako sa klase kanina eh. Huwag kang mag-alala. Bubusugin kita. Tara na. Upo ka na riyan, love. Wait mo ako, ha. Order na ako. Huwag mo na munang buksan yung gift ko, ha. Wait mo ako. Ano kaya regalo ng lalaking to? Excited na ako ah. Oh, ang bilis mo naman. Naka-order ka na agad. Oo, kaso 5 to 10 minutes pa raw. Hintay na lang natin. Sige, love. Buksan mo na yan. O sige na, ito na. Bubuksan ko na. Wow! Binili mo talaga to? Yes, sana magustuhan mo. Ayan yung gusto mong necklace, di ba? Oo, thank you so much. I love you, baby ko. You're welcome. I love you more. Lagi mong tatandaan yung sinasabi ko sa'yo. Hindi na ako hahanap ng iba. Kasi sure na ako sa'yo. Ikaw na ang babaeng gusto ko. Hindi na ako susuko. At hindi kita iiwan. This I promise you, love. Ang sweet naman ng baby ko. Ika nga dito. Mwah. Sa cheeks lang? Later na sa lips. Daming tao kaya dito. PDA tayo niyan. Ilang buwan mo itong pinag-ipunan, ha? Secret. Huwag mo nang alamin. Basta mahal kita. As a symbol of my everlasting love, I give you that necklace. Kapag namimiss mo ako, tingnan mo lang palagi yan. At alalahanin mo lahat ng mga promises ko sa'yo. Sweet naman ito. Ano ba nakain mo? Happy second anniversary. Happy second anniversary din, bebe ko. Oh, ayan na pala yung order natin. Halika na, kain na tayo. Thank you for this great day. Na-enjoy ko po ang araw na to. Thanks din, love. Kasi nakasama kita ng medyo matagal. Sige na, bebe. Dito na ako. Wag mo na ako hatid sa amin. Shit, andyan si Daddy. Patay na kita yata tayo. Naku. Where have you been? Alam mo bang kanina pa kami nag-aalala ng mami mo? Saan ka galing, ha? At sino tong kasama mo, boyfriend mo? Opo, Daddy. Siya po ang boyfriend ko. Halika sa bahay. Mauna na po ako. Hindi. Sumama ka muna.
nandito ka na pala. Masyado ka yatang ginabi. Sino siya? Boyfriend ng magaling mong anak. Umupo kayo. Ilang taon na kayo mag-on? 2 years na po. See? For 2 years. Niloko mo kami. Lagi ka naming pinagsasabihan na wag ka munang magbo-boyfriend. Pero 2 taon na kayo ng boyfriend mo. Ikaw bata ka. Taga saan ka? Manila po. Anong trabaho ng mga magulang mo? Dad, kailangan pa bang itanong yan? Yes. I want to know what's his background. Taxi driver po yung tatay ko. Ang nanay ko naman po, sa bahay lang po. Then, there you are. GF mo ang anak ko? Imbis na ang inaatupag mo ay ang pag-aaral mo para makaahon ka sa hirap. Heto ka't GF mo ang anak ko? May mapapakain ka ba sa kanya, ha? Dad! Get inside your room. Mag-usap tayo mamaya. Sumunod ka na lang. Makinig ka sa akin, ha? Layuan mo ang anak ko o ipatadampot kita. Wala naman po akong nais na masama sa anak ninyo. Mahal po namin ang isa't isa. Yun nga eh. Mahal nyo ang isa't isa. Baka may mangyari sa inyo at hindi mo panagutan ng anak ko. Hindi naman po ako kagaya ng ibang lalaki dyan. Kung ganun, sundin mo ang gusto ko. Layuan mo ang anak ko. Sa totoo lang, ayoko sa'yo eh. Hindi ka karapat-dapat sa anak ko. Kaya pakiusap, huwag mong sirain ang future niya. Hindi po ako kagaya ng iniisip nyo, sir. Hindi ko rin po gustong sirain ang future ng anak ninyo. May mga plano po kami. Hoy, ayaw kita sa anak ko. Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na siya. Kayang-kaya kita may pakulong. Humanap ka na lang ng kalibel mo. Dahil hanggat nandito ako, hindi ako papayag na makarelasyon ka ng anak ko. Hiwalayan mo siya. Simula ngayon, ayaw ko na magkaroon ng koneksyon ka sa kanya. Dahil kapag nalaman ko, baka di ko alam magawa ko sa'yo. Ha? Kung yan po yung gusto ninyo, madali po akong kausap. Hayaan nyo po, hindi ko na po gagambalain yung anak ninyo. At hindi ko na rin po ipipilit ang sarili ko sa kanya kung ayaw nyo po. Good. Makakaalis ka na. Inday, samahan mo na siya sa gate. Tana, anak. Ba't ganun, Mom? Bakit di mo lang binigyan ng chance ni Dad si Marvin mag-explain? Dahil ayaw ko sa kanya. Pwede ka namang humanap ng ibang lalaki. Yung may class. Hindi yung ganong klase ng lalaki. Bakit ganyan kababa ang tingin niyo sa kanya? Dahil hindi siya nababagay sa'yo. Humanap ka ng kalibel mo. Hindi yung ganong kagaya niya. At alam mo ang kaya kong gawin. Kapag hindi ka tinigilan ng lalaking yan, talagang ipapadampot ko siya. Dad, grabe naman kayo! Oo! Grabe ako! Iniisip ko lang kung ano makakabuti sa'yo eh. Kaya gagawin ko ang lahat para wag ka mapunta sa lalaking yun. Kaya kung ako sa'yo, Ann, titigilan ko na ang pakikipagrelasyon sa kanya para walang masaktan. At hindi lumaki yung problema. Akin na rin ang mga gadgets mo. Simula ngayon, grounded ka sa paggamit ng mga ito. Hindi mo muna ito mahahawakan. Ayoko na rin makikipagrelasyon ka sa kanya. Dahil kapag nalaman ko yun, I'll assure you, mananagot siya. Do you understand? Opo. Anak, sundin mo na lang ang gusto ng daddy mo. Sa ngayon, anak, wala tayong magagawa eh. Dahil siya ang nagpapaaral sa iyo. Nakipaghiwalay ka na muna kay Marvin para na rin sa ikakabuti mo, ha, anak? Opo. Opo. Sige po, Mom. Ann, kanina mo pa ako hindi pinapansin na. Ano bang problema? Marvin, hindi ka ba nakikinig sa daddy ko? Tigilan mo na ako. Ayaw niyo muna na magkaroon ako ng karelasyon. So ganun na lang yun? Akala ko ba hindi tayo susuko? Hindi naman ako sumusuko eh. Bigyan mo lang ako ng time. Pero Ann, akala ko ba wala nang iwanan? Akala ko ba tayo na hanggang sa huli? Paano yung mga plano natin in the future? Cool off lang muna tayo, Marvin. Hindi naman kita iiwan o ipagpapalit eh. Natatakot kasi ako kay Dad.
At saka, tama nga siguro si Dad. Na ano? Sisirain ko lang ang future mo? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Kung ganyan na rin ang tingin mo sa akin, edi sige. Makikipaghiwalay na ako. Hayaan mo, hindi na kita gagambalain. Hindi na rin ako mangungulit. Marvin, wait! That's not what I meant. Tama si Daddy na magtapos muna tayo. Oo na! Sige na! Okay lang. Sige, ayaw ko na rin. Marvin! Mom, I'm home. Oh, bakit parang malungkot na malungkot ka? Wala na po kami ni Marvin. Ganoon ba? Hayaan mo na. Kaysa magalit pa nga sa yung daddy mo. At saka kung kayo talaga anak, kayo naman talaga eh. Kahit maghiwalay kayo, kahit umabot pa yan ng maraming taon, basta alam nyo sa sarili nyo na mahal nyo talaga ang isa't isa, magkakabalikan kayo anak, ganoon yun. Sana nga po, Mommy. Ang kaso po, nagalit siya sa akin eh. Akala niya, iniisip ko rin na kagaya siya ng iniisip ni Dad. Kasi kanina, nasabi ko sa kanya, tama nga si Dad. Akala niya pumapabor ako kay Dad. Tapos, ayun, nagalit na po siya. Siya nakipag-break ng tuluyan. Eh di kung ayaw niya talaga, eh di wag. Tandaan mo, marami pang lalaki dyan yung mas hihigit sa kanya. Aba, Kaso, Mom, mahal na mahal ko po talaga si Marvin eh. ay, Kasi napakabait niya. Sobrang attached po ako sa kanya. kung mahal ka talaga nun, babalik sa'yo yon. At saka wag mo na nga siyang iyakan. Tandaan mo anak, napakaraming lalaki na mas higit pa sa kanya. Kung iwan ka man niya, makakakita ka ng lalaking mas higit sa kanya ha. Makaka-move on ka rin. Sige na. Sana nga po. Sana nga. Ay, kaya mo yan. O kuya, anong nangyari? Bakit mainit ulo mo? Wala na kami ni Ann. Ha? Bakit? Nag-away ba kayo? Hindi. Pero parang na-brainwash siya ng buwang niyang tatay. Bakit? Nung hinatid ko siya, okay pa kami. Then yun, nahuli kami ng tatay niya. Tapos kung ano-ano pinagsasabi sa akin. Kesyo baka daw lokohin ko lang ang anak nila. At huwag ko raw sirain ang future ng anak nila. Grabe naman yun. Oo nga eh. Mata pobre yung mga magulang niya. Mayaman kasi. Hayaan mo kuya. Kung ako sa'yo, iiwan ko na yun. Ayaw ko na talaga. Kanina lang eh. Sabi niya sa akin, siguro nga raw tama ang dad niya. Grabe sila. Hindi naman ako kagaya ng ibang lalaki rin na walang pangarap sa buhay. Tsaka may plano ako sa buhay no. Marami akong pangarap. Nako, hayaan mo na siya kuya. Hindi siya kawalan. It's her loss. Sila pa may gaang tumanggi sa lahi natin. Eh, ang gandang lahi kaya natin. Tignan mo to. Loko-loko ka talaga. Marvin! Uy! Hey! Congrats sa happy graduation. Oo, next month na pala. Ang bilis ng taon, no? Galit ka pa rin ba sa akin, Marvin? Hindi na. Buti naman. Gusto ko na palang magpaalam sa'yo. Pupunta na akong UK. Doon ako magtatrabaho. May kaibigan kasi si Dad doon na tutulong sa akin para makapasok sa isang company doon. Ah, ganun ba? Babalik ka pa ba? Baka matatagalan. Kasi doon na ako mag-iipon eh. Bakit? Hintayin mo ba ako? Hindi ko alam. Ikaw ang bahala. O sige, bye. Ingat ka na lang palagi. Ikaw rin, Ann. Marvin! Hoy, kamusta ka na? Ann, mabuti naman. Lalo kang gumaganda. Hindi naman. Ikaw naman hindi ka nagbago. Parang hindi ka umedad ah. Hindi naman. By the way, bakit nga pala nandito ka?
Kailan ka pa nakauwi? Wala, nagsha-shopping lang ako. Last week lang, kakauwi ko lang galing sa UK. Wow, talagang natuloy ka pala, no? Tapos na ba kontrata mo doon? Actually, hindi. Nagbakasyon lang. What a coincidence nga kasi sa laki-laki ng Metro Manila, dito pa tayo nagkita. Ikaw, anong trabaho mo? Eto, mayroong sariling business at marami ring mga racket. Kagaya ka pa rin ng dati, madiskarte. Ikaw, ba't ka pala nandito? Hinihintay ko lang yung girlfriend ko. We, hindi ka pa rin nag-aasawa? Oo nga, hindi pa. O sige, next time siguro kain tayo sa labas, treat ko. Ano nga pala number mo? I'll text you. Sige, ito. Ayun na pala hinihintay ko. Babe! Ito si Ann. Friend ko nung college. Hi, Ann. Leia. Nice to meet you, Leia. By the way, guys, saan nga palang punta nyo? Magde-date sana, pero kung gusto mo, sama ka sa amin? Patay. Sure. Babe, kailan mo siya naging classmate? Nung college since first year. Kayo guys, ilang taon na kayong mag-on? 4 years, road to 5 years na. Di ba, babe? Oh, I see. Congrats to you guys. Wala pa ba kayong balak magpakasal? Plano na namin yon actually. Pero syempre, gusto namin magkaroon muna ng stable na pamumuhay. Tsaka kami magpapakasal at bubuo ng pamilya. Uy, Marvin invite mo ko ha. Oo. Sige ba? Walang problema. Babe, napapansin ko kanina ka patahimik. Kanina pa kami ni Ann nag-uusap po. Ano kasi? Ang sarap kasi ng pagkain. Sinisavor ko lang. Thank you guys sa pag-invite sa dinner I had great night with you two. Nice to meet you again, Leia. Marvin, ang swerte mo na sa girlfriend mo. Ang bait niya. Oo nga eh. Sige Ann, una na kami. Bye! Hoy, babe. Ano ka ba? Napapansin ko kanina ka patahimik ka. Kapag magkasama tayo, ang ingi-ingay mo. Pero kanina para kang makahiya. Hindi lang kasi ako makasabay sa girl talk ninyo eh. Ay, iyon ba? Sorry naman. Halika na nga. Hatid na kita, babe. Thanks, babe. O kuya, nakarating ka na pala. Kamusta ang dinner nyo ni Leia? May unexpected na nangyari eh. Nakita kami ni Ann. What? Seryoso kuya? Gago talagang tadhana na yan no? Sa laki-laki ng Manila, sa MOA pa kayo nagkita-kita. O anong sabi ni Ate Ann nung nagkita kayo ni Leia? Wala naman. Cool lang siya. Tapos parang okay lang siya sa relasyon namin. Pero alam mo, lalong gumanda si Ann ngayon. Sobrang ganda niya. Kala ko ba ayaw mo lang sa kanya? Bakit parang nang iba atang inip na panahon? Ewan ko ba, Ian? Parang nung makita ko lang ulit si Ann, bumalik lahat ng nararamdaman ko sa kanya. Mahirap paniwalaan pero yun ang nararamdaman ko kanina. Binigay niya pa nga yung number niya eh. Para bang nagtitis siya. Pero ayoko mag-assume. Tama kuya. Ayan ka na naman. Baka mamaya masaktan ka na naman. At baka matayin ka naman ng pamilya niyan. At saka isipin mo na lang si Leia. Ilang taon na rin naging kayo. At okay naman kayo sa relasyon nyo na mayroon kayo. Oo nga eh. Siguro titigilan ko na lang siya. Uy, sino yan? Akala ko ba titigilan mo na si Ate Ann? Chat lang to, Ian. Tsaka huwag ka na nga lang maingay kay Leia na kachat ko tong si Ann, ha? Bahala ka sa buhay mo, kuya. Diskarte mo yan. Basta ako, sinabihan na kita na huwag ka nang umasa dyan kay Ann. Dahil baka mangyari na naman yung nangyari dati. Huwag ka nang gumawa ng problema mo, kuya. Hello? Uy, babe. Pasensya na ha. Hindi ako makareply sa chat at makasagot sa tawag mo kanina eh. Busy kasi ako sa pag-edit ng videos.
Ganun ba, babe? Sige, babe. Tapusin mo na lang yan, ha? Mamaya, puntahan na lang kita. Magdadala ako ng food, okay? Sige babe, ingat ka po. I love you. Bye. Problema yung pinasok mo, kuya. Ako na bahala rito. Huwag mo na nga akong pakialaman. O sige, bahala ka dyan. Marvin, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Kaya kita pinapunta rito. Gusto kong makapagbalikan sa'yo. Mahal na mahal pa rin kita. Hindi kita makalimutan kasi, di ba sabi mo, kapag nalulungkot ako at kapag may problema tayo, titignan ko lang tong kwintas na to. Nasa akin pa rin to, Marvin. I'm still hoping na magkabalikan tayo. Kahit nung nandun ako sa UK, ikaw pa rin ang nasa isip ko. Talagang hindi ko magawang tumingin sa iba. Pero Ann, may iba na ako. Hindi pa naman kayo engaged, di ba? Hindi pa rin kayo kasal. May iiwan mo pa siya. Matutupad na natin lahat ng pangarap natin, Marvin. Paano ang tatay mo? Hindi na problema si Daddy. Hawak ko na ang buhay ko ngayon. Wala na siyang pake sa gusto kong gawin dahil pera ko nang ginagastos ko para sa sarili ko. Makakapagsimula tayo ulit, Marvin. Pag-iisipan ko. Hayaan mo. Para mabilis mo siyang makalimutan, isasama na kita sa UK. Doon tayo mag-settle. Doon tayo magsimula at bubuo ng pamilya. Doon natin tutuparin lahat ng pangarap natin. Sige, Ann. Pag-iisipan ko. Kailangan kong sagot mo within this week. 1 linggo na lang ako dito, Marvin. At babalik na ako sa UK. Kaya kailangan mo na mag-decide. Okay, Ann. Marvin, mahal mo pa ba ako? Oo, Ann. Simula nung nagkita tayo nung nakaraan, para bang nanariwa lahat ang nararamdaman ko sa'yo. Hindi ko maintindihan, pero bumalik lahat ng pagmamahal ko sa'yo. Kung ganun, sasama ka na ba? Bigyan mo pa ako ng 3 days para masabi sa kanya. Thanks, Marvin. I love you. I love you too. Babe, napapansin ko itong linggo na to halos hindi na tayo nakakapag-usap. May problema ba? Wala naman, babe. Talagang busy lang ako this week kasi marami ang events namin ni Ian eh. Napapansin ko kasi hindi mo na nasasagot yung mga tawag ko. Tapos last week hindi na tayo nakapagkita. Hindi ko alam kung ano bang problema mo. Wala namang problema, babe. Talagang busy lang ako ngayon. Pero kung gusto mong lumabas tayo, edi sure. Medyo maluwag na schedule ko ngayon. No babe, huwag na lang. Okay na ako rito sa bahay. Kasama naman na kita eh. Okay, babe. Sige, ipagluluto na lang kita. You're so sweet talaga. Sige, gusto ko na matikman yung luto mo. Okay, wait. Just sit back and watch your favorite show. Teka, tumatawag si Ann? Bakit kaya tumatawag ito kay Marvin? Teka, masagot nga. Hello? Hello? Marvin, ano palang ginagawa mo? I'm sorry, Ann. Hindi ito si Marvin. Si Leia to. Bakit mo pala tinatanong kung anong ginagawa ni Marvin? Hey, Lay. Sorry Gusto ko sana kayong mayaya ni Marvin mag-out of town. Pabalik na kasi ako ng UK kaya gusto ko sana makasama kayo. Kung pwede sana kayo. Sure. Sabihin ko mamaya. Nagluluto pa kasi siya eh. Okay, sige. Tawagan niyo na lang ako kung sasama kayo, ha? Okay, sige. Bye. Sino yung tumawag? Si Ann. Tinatanong niya kung gusto mo raw ba sumama. Out of town daw. Sige, tawagan ko na lang siya. Sasabihin ko, hindi tayo makakasama. Busy rin talaga eh. Ako natatawag. Kaso babe, bakit iniba mo password mo? Hindi ko na mabuksan phone mo. Ano kasi? Hindi, ako na lang tatawag sa kanya later. May tinatago ka ba sa akin? Napansin ko lang this week halos wala na tayong communication at hindi ka na rin sumipot sa date natin nung linggo. Then now, iba ang password ng phone mo? Just give me back my phone, okay? Bakit? May tinatago ka ba rito? Ibigay mo sa akin ang password mo ngayon din. Bigyan mo naman ako ng privacy, Lay.
Hindi sa lahat ng oras, alam mo ang lahat sa akin. Bakit naman dati hindi naman ganito ah? Ano ba ang tinatago mo ha? Alam mo, simula na dumating yung si Ann, parang naging tuliro ka na eh. Wala! Wala, okay? Eh bakit hindi mo maibigay ang password mo? Eh ayaw ko eh. You know what, Marvin? Feeling ko may tinatago ka eh. May hindi ka sinasabi sa akin. Hayaan mo. Malalaman ko rin yan. Diyan ka na nga. Niloloko mo na ako eh. Lay, wait! Lay! Ano, nakapag-isip-isip ka na ba? Babalik ka na ba sa akin? Oo. Mahal na mahal pa rin kitaan. Ituloy na natin yung nasimulan nating pag-iibigan. Sasabihin ko na mamaya kay Leia na ikaw ang pipiliin ko. I love you, Marvin. Halika na, sasamahan kita. Ite-text ko na lang siya na pumunta sa bahay. Okay, sige. Babe? Oh, bakit nandito ka, Ann? May sasabihin sana ako sa'yo, Lay. Ano yun? Makikipaghiwalay na ako. Anong kalokohan to, Marvin? Binibiro mo ba ako? Sorry, Marvin, wala akong time makapagbiroan Walang halong biro, Leia. Si Marvin ang dati kong boyfriend. And napag-isipan na namin magbalikan. And I'm so sorry. Buo na ang desisyon namin. Ano? Ganun na lang yun, Marvin? Iiwan mo na lang ako bigla para balikan ng babaeng yan? Ano to pagkatapos ng lahat? Lahat ng pinagsamahan natin? Lahat ng ginawa ko para sa'yo? Lahat ng sakripisyo ko? Sorry, pero siya talagang mahal ko eh. Siya yung babaeng pinapangarap ko. Ako? Ano ako? Panakit butas na pagkatapos mong gamitin, tatanggalin mo na lang sa buhay mo para muling ibalik ang babaeng yan? I'm sorry, Leia. Kaya pala ganun na lang ang panlalamig mo sa akin, Marvin. Dahil bumalik na yung babaeng gusto mo. Okay lang, Marvin. Okay lang ang lahat, pero ang sakit eh. Ang sakit-sakit. Hayaan mo. Hindi ko kayo pipigilan sa gusto nyo. Pasensya ka na. Maging masaya sana kayo. Excuse me. Ayan. Maging masaya sana kayo ni Ann, kuya. Pero dahil sa ginawa nyong yan, meron kayong sagasaan. Lahat ng desisyon talaga may mga consequences yan eh. Hindi ko nga alam kung tama ba tong ginawa ko. Nagigilty ako sa nangyari. Nagigilty? Bakit naman? Hindi ko maintindihan. Mahal ko si Ann. Oo. Pero naaawa ko kay Leia. Ganito, para mas madali, piliin mo na lang, kuya, kung sino ang mas masaya ka. Yung alam mo magiging maligaya ka. Yung wala kang dadalhin na guilt sa buong buhay mo. Dahil sa bandang huli, pagsisisihan mo yung biglaan mong desisyon. Siguro bugso lang ng damdamin mo yung nararamdaman mo kay Ann. Pero ito kuya, si Leia talaga ang mahal mo. Hindi si Ann, wag na yan, wag na yon. Salamat sa payo mo, Ian. Sige. Magpapahangin lang ako sa labas para makapag-isip-isip ako. Hello? Ann? Gusto ko sanang magkita sana tayo. Meron akong sasabihin. Saan tayo, Marvin? At saka tungkol saan yan? Diyan na lang tayo sa tinutuluyan mo. Diyan ko na rin ipapaliwanag sa iyo ang lahat. Okay, sige. Hintayin na lang kita. Okay? See you later, babe. Yeah, bye. Ann, I need to tell you something. Bakit ganyan ang suot mo?
Gusto ko lang naman masiguro, Marvin, na sa akin ka na eh. Halika na sa kwarto. Doon na natin pag-usapan yan. Ann, wait. Listen. Huwag mo akong halikan. Ayoko nang dagdagan ng kasalanan ko kay Leia. Please stop. Ha? Anong ayaw mo dagdagan ng kasalanan mo kay Leia? Wala na kayo, di ba? Ako nang pinili mo. Please. Mali. Mali ito. Magiging masaya nga tayo. Pero may masasagasaan naman. Tsaka Ann, sorry. Hindi ko to kaya. Nagigilty ako kay Leia. Pasensya ka na, Ann. Pero hindi na talaga may babalik ang dati. Hindi ko rin kayang iwan si Leia. Siya talaga ang mahal ko. Ayokong dalhin ang guilt na yun kapag nagsama na tayo. Baka pagsisihan lang natin pareho. Baka hindi rin tayo maging masaya. Kung may babalik ko lang ang dati, sana hindi na ako pumayag na pumuntang UK. Sana dito na lang ako nagtrabaho. Sana hindi ako nakipag-break. Sana tayo pa. Pero lahat ng yun, sana na lang. Sige, Marvin. Kung yan na talaga ang desisyon mo, wala na ako magagawa. Suko na ako. Sorry. I have to leave. Sorry, Ann. Marvin? Anong ginagawa mo rito? Akala ko ba pinili mo na si Ann? Akala ko ba siya na ang mahal mo? Makinig ka muna. Sabi ni Ian, piliin ko raw kung kanino ako magiging maligaya. Ngayon alam ko na kung kanino talaga ako magiging masaya. Ikaw ang pipiliin ko. Kasi ikaw ang humilom sa sugatan kong puso nang iniwan niya ako. Sa'yo ko kasi naranasang umibig muli. Sorry pala kung nagloko ako ng mga nagdaang araw. Kung bigla na lamang bumalik ang loob ko sa kanya. Pero na-realize ko na ikaw pala talaga ang mahal ko. Na sa'yo talaga ako sasaya. Dahil ikaw ang bumuo ng buhay ko simula nung mawala siya. Paano si Ann? Nasabi ko na sa kanya. At babalik na siya ngayon sa UK. At hindi na raw babalik para tuluyang makamove on. Marvin? Marvin, thank you. Thank you so much. Akala ko tuluyan mo na akong iiwan. Mahal na mahal kita, Marvin. Mahal na mahal din kita. Simula ngayon, tuluyan ko nang ibabaon ng pagmamahal ko sa kanya. Dahil alam ko sa sarili ko na ikaw ang mahal ko. And Leia. Oh, bakit ka lumuluhod dyan? Leia, will you marry me? Ang bilis naman. Kailangan pa ba nating patagalin? So what's your answer? Yes, Marvin. Yes. Yes, I will marry you. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito.